Okay, we're back at it again. Wow, back at it again. Okay, marami nagre-request sa inyo sa PM na kantahin ko daw tong Alone. Yung iba naman sa inyo, narinig nyo na tong ginawa ko ng live. Gusto nyo pa ng Facebook. Nakakainis kayo. Joke lang. Today, I will sing Alone by Heart. Hindi Heart Evangelista, Heart yung banda nung 1980s ata yun. Pagpasensyahan nyo na in advance kung ang inyong lingkod ay sasabit. Kasi hindi naman po talaga ako singer, hindi ako professional. Gusto niyo na talaga marinig ako mag-fail, di ba? Hindi, joke lang. Simulan na lang natin to para matapos natin, di ba? Hindi nyo na ako kulitin. Baka may customer na dumating, kaya tumitingin-tingin na ako eh. Nakabahan akong kantahin to eh. Okay, so ito lang guys, kaya ako naman ginawa tong video na to, pagbigyan ko kayo eh, kasi ang dami sa inyo na natutuwa sa boses ko na hindi ko alam kung bakit. Sandali lang.